Kumain ba yun? Gay, dalhin mo nga yung ano. Sige mo kay Caleb. Ayan doon. Subuan mo. Kung ayaw mo, ako dito. Balik tayo kung ayaw mo. Swimming? Ayan, gusto niya. Dito, baby. Dito pa. Dito, biyak. Dito, uli. Dito ka na. Ha? Dito ka na. Dito, hindi pa dyan dito. Dito nga ako pala. Bob! Ano? Tulog. Naku, katalay. Nakita ng dagat. Beach, yes! Kaya yung bag, ilisa pa suyo. Lisan ko. Ba't? Ay, nakangiti mo. Ba't siyempre? Swimming. Ito yung ano? Ano? May? Swimming. Let's go swimming. Let's go swimming. Yan, sus, nakangitiwan yan. May rascard pala eh. Di ba may rascard yung sa dati yung binili na sa ano? Hindi naiwan dito. Yung kulay orange. Parang yung sa ano ko eh. Yung sa Layo-Layo Beach. Hindi nang data yung Ha? Kali. Kali ko. Balik ka na kasi mangot. Balik tayo dun sa salvation para mawala na yung simangot. Ito. Don't play with that. Eh, si Kuya, oh. Kunin mo yung ano dyan. May pagkain ng talit. Paliguan to. Ha? Paliguan? Kunin yung ano dyan. Tanggal na yan. Oh. Kinakali. Hindi ka naintindihan yung sinabi ni mama eh. Kaya lumapit ka kaya tinatawag eh. Maintindihan mo yung pag lumapit ka doon. Papa! Just excited. Salamat ha. Yung pag-in mo. Yung mag-remote ka. Pancake na kayo? Yeah. Ay, kanina to dito na ano, ilamusan. Katalaya. Ilamusan yun Kita ang ang dagat. Tinapo na yung bibig. Hindi siya ready.
Ano, doon ka siya. May wallet ka lagi ng nagkasili. Cellphone ko, Kate. Meron na sa sinuwata. Cellphone mo. Sabihan nyo na ha, pag uwi na ha. Kasi para ma-advance yun. Init na, uwi na tayo. Hindi pa tayong panakot. Kasi, tita, swimming tayo, tita. Hoy! Let's go swimming, tita. Tita. Sakit. Hoy! Sige na! Lakad ka! Let's go swimming. Swimming na, be. Yeah. Hindi mo kali. Pure. Saw, suka, mahuli. Tiya! Mag-aaway tayo dito. Tayo lang. Lang. Doon sa beach yung dalawa. Nahabol niya si Caleb. Caleb na malikot. Ano? Ito nakasimangot. Hello. Hi, kita. Kali, dito ka tumingin sa tayo. Tawag ka. Mukha ka may mall. Hiram. Ang ganang kuha mo ah. Ano to yung cellphone mo? Ha? Cellphone mo? Sakto na sakto. Hindi pwede malulupat. Hindi yan, no? 89% ka pa naman. Ikaw lang ang sapat na.
Walang kahit ano. Ano ang feeling mo? Ano? Ano? Ayun ang sarili mo. Gusto niya mag-ano? Ano? Gusto niya bang gadaw doon? Ang sabi ko naman sa kanya, huwag naman magpapakasigurado dahil dagat yan. Eh kung nakunin siya, Kaya nga dito lang banda. hindi ko naintindi din. Tapos niya na si Mango. Ang hirap pa naman yan. Nung inaandun tayo, ayaw niya pang sumama. Hindi ko alam. Sabi ko nga sa'yo eh, kung ayaw niya talaga sa sumunod eh. Mag-isa siya eh. So, halika na kung ano, dito ka na sa akin. Sumama ko sa akin. Halika. Tanggalin mo na naman ang salamin mo. Pwede din yan. Batayan mo lang dito. Kumain ka lang. Pusin mo yan pagkain dyan. Bago pagbalik namin. Eh, pa yung tubig ka. Yan tubig ka. Bebe ha, yung gamit ito. Ako, sulit yung regalo. Sulit yung regalo. Ayoko po mangyari yan. Bakit ano yung dati? Sunod na sunod ako. Naka-sleeveless man yun. Ah! Pero parang hindi na naging masakit yung araw. Masakit? Dito sa probinsya, sa atin yan, may naku. Sakit yung ulo ko. Iba yung ano dito, Diba? Yung parang hindi ko kawasan yun. nababawasan. Basta ako. Ayoko. Itong piatos nga paborito ni Francis. Magtatama na lang dito. Ah, saan yun? Nasa malalim na. Nanihila yung dagat eh. Pag malakas yung alon, pag ganun, pag balik niya, nahinig ng ano. Francis! Ayun na. Francis! Francis! Woo! Nagsasaya. Lakas na alon. Alala ko pa ano, na bulutan pa ako dyan. Pwede na ako kuhain doon. Siguro sila ni Ate Swain, mag-iyan niyo maligo. Sabi niyo, grabe kayo, hindi kami lantay. Magaan niya, mag-reklamo yan. Kaya nga, lalo pa mula pa naman. Nauna tayo. Kunin yung ihulat.
ilalim. Hala! Natakbo sa malalim. Natakbo! Sa linggo, uwi na rin kayo, pwede. Francis! Wow. Ayaw ni Kali kung nag-i-enjoy naman. Nag-i-enjoy na yung dagat. Sanay si Galing sa lang sa mahal. Sa Bagida. Ang cute naman ng pugo na ganito. Pero tambayan tayo ng tao. Pag-liit na.
Ayaw mo mag-vlog? Sorry. Hindi kasi siya malamig. Hindi din mainit. Ay, naglaro. Naglaro. Ha? Nag-ungot yan. Ha? Ungotero. Ha? Ungotero ang baby. Uhaw-uhaw, Bing. Daw. Wala ka pag nainom doon? Yan, siya ayaw na magpapamon. Ayaw na. Bawal na ba? Oh. Tubog na ako sa buhok. Ano kay? Okay, kung gusto mo, dito lang ako. Isang YouTube lang tayo. Ayun o. Pauwi na din nata. Hindi naman ano, kahit doon na tayo maligo sa ano. Try mo lang, masarap. Nadala na talaga siya. May ano ka lang maglinig kong cover? Ayun si Ate. Oh. Picturean mo sila. Walang photographer. Si Kali ayaw niya. Pero nag-enjoy mo sabi. Sabi niya ayaw niya. Pero tingnan niya. Ay, kinakalimutan niya ang kanyang side effects. Ang side effect. Maiitim. Ang Okay ingitim. lang yun. May ano naman siya. Diga, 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 diga. Ay, wow! Oh. Itong baso. Bakit? Stan! Gusto niya? Gusto niya yata doon. Gusto niya? Gusto niya yata doon. Go! May gusto ko yung parang pamilya na rin.
maglulog. Magkano ano? Sa akin. Kupon. Busy mo na yan. Ay, hindi na siya makapag. Ano? Ay, wait lang. Anin ko lang kasi may hinihintay na ako. Sandali pagka ano ko. Hintay na ano? O yung cellphone ko malulubat. Wala pa nga. Wala pang 50. Ay. Wala na akong pantawag sa aming driver mo. Kung itong dalawang ito magkakandong, parang ano, nag-decide sila ng bata. Laro talaga. Ilang ko yung vlog ko ba namin? Eh, yung ano, sorry. Ano na? Nag-enjoy? Buti, ano? Ayaw ba? Eat muna, eat. Eat muna, eat. Ayun, may... Eat muna, eat. Ano gusto niya? Ay, ganito. Ganito. Baby lang bigyan ko ng chocolate. Ayan. Naman. Okay, kaya mo po. Birthday. Ah, yan. Thank you po. Ay, doon. Si Papa na lang. Kasi si Tayo yan. Bakit ko yan para umayaw na? Ano na? What's your Mom, that's not. Ano, umayaw na? Uy, wait lang. May team si Call. May team si Call. Ben, kunin mo nga yung Ben na ulo.
Asis, wala nang blue na piyatas! Go! Oh, selfie tayo. Yeah. Wala nang ano! Ali! Kali daw. Sure. Tali mo katalan ka. Hindi ko din dalawa. Hello. Mina, Kyrie. Chocolate na. Ayan! Wala. Wait, sinilas mo ko na. Yan. Si Caleb sa maalat. Siya naman, matamis. Yan, wow, pinunat pa. Gusto lang ng Wow! Talaga. Ano mo? Dito mo yan. Yan. Ikaw. Anchi. Ikaw. Tagadampot pala si ano, si Kyrie. You're always on my mind. What is love? No! Hindi ka ba nakakakain? Anchi. Nabuto na. Anchi. Ikaw, pick up mo ma, Kuya Francis, pick up mo ma. Doon ka banda sa ano, bilis, pick up mo ma. Para tumawa si Ansi. Doon ka sa likod ni Tito. Doon ka na sa likod ni. Tito para ano, tawagin si Ansi. Pick mo! Pick up mo daw. Pick mo! Francis, oh. Pick mo! Pick mo! No! Wala. Pa! Sabi niya, oh no, go! Gusto niya bumalik. Kargain mo muna. Ala! Ibalik mo! Hindi ko ay kaya! Dalawa. Okay, dalawa. Ah. Ano to? Cebu? Hawakan mo kasi kamay. Ano to, Cebu? Sa malalim na ito. Kanino? Bilitan mo. Sabi niya, Saan kayo pupunta? Ilan to? Isa lang to? Ang gawin naman. Back and forth na? Back and forth. Kasi yung iyan ako na. Ay, natumba na. Ay, tutuin mo na. Saan mo sa tinan mo to? Ah. Uy, dami na. Ano bang kinain mo? Uy, bigyan mo kubad. Bawal yan. Ano yung pancake? Isa yung tubig ni baby pa sa iyo. Saka yung cellphone. Bawal yan. Tayo mo ha. Ha? Patang na yun. Sarap. Anchi. Ni Kyrie, oh. Pa yung ano, pancake. Ay, tita. Pancake. Di salmi. Naka-live pala to. Ito? Naka-live pala to. Hi, tita. Hi. Andun pa si mama. Andun si mama sa dagat. Hi, Pogi! Good morning! Wala. Pwede patingin yung ano, yung text ng East West. Stress daw. Hindi ko alam yun. I don't work. Ay, Only ako, study. sisend ko sa'yo. Oo, kuya, kasi mali yung nabigay niya OTP. Sige, Yung sa sige. East West, kuya.
Oh, nagsitalon. Nagsitalon ng dalawa. Nagsitalon. Wow, nagsitalon. Sa ano lang? Sa Sa, ba? Sa sim. Ba, nasa malalim na sila mama. Ha? Yung sa message. Ano na? Sa message yan, hindi ma-open yung sa message. Sa message yun, di ba? Lumalabas yung OTP. Ah, 60-392. Mali. Ganon. Dalawa ito. Yung una. Baka yung una. Kaya, sige. Okay. Chocolate naman. Ano? Umitim ba si Tulti? Mary, umitim ka? Tayo. Kasi, Yeah. ha? Solve na lang. Titix ko na lang para Kasi sobrang init na yan. Tapos pag tuwi, nandun na si ate. Kaya ate yun. Leon, ingat mo.